Hi guys, kumusta kayong lahat? Welcome back to our channel. Sa video na to ay papakita ko sa inyo kung paano natin malaman ang mga location ng AppShare kiosk or activation machines. Pero bago yan ay i-click nyo muna ang subscribe button at isama nyo na rin po ang bell para ma-update namin kayo sa mga bago nating mga uploads. Sige, sisimulan natin at ngayon na. Bago po yan, disclaimer lang po mga kaibigan, hindi po ako eksperto ng AppShare, isa lang din po akong user ng application na to at hindi po ako konektado sa anumang government establishment dito sa Saudi Arabia. Ang lahat ng sinasabi ko dito ay yung mga ginawa ko at yung mga experiences ko sa tungkol sa ating pinag-uusapan. Kung gusto nyo po ng klarong-klarong advice, ay magsadya po kayo sa kanilang tanggapan. Okay, sa mga nakaraang video ay pinakita ko sa inyo kung paano gumawa ng AppShare account. So, kung hindi nyo pa napanood yung video, i-click nyo lang dito sa taas at simulan nyo nang gumawa ng AppShare account. Napakaganda ang application na to mga kaibigan. Gaya ng binanggit ko ay ipapakita ko sa inyo at ituturo ko sa inyo kung paano natin malaman ang location ng mga AppShare activation machines or ang kiosk. Tamang-tama po, meron po tayong isang kababayan natin dito sa Saudi Arabia na nagtanong. Okay, papakita ko dyan sa screen. Ang sabi niya ay, pangalan niya po ay Jerome Reynoso. Ang tanong niya po, napanood niya kasi ang video natin na how to create and activate AppShare account. So, ang tanong niya po, ask ko lang po paano yung pagpunta sa kiosk machine, kahit saan po ba pwede, o kahit wala na akong kinlek dun sa designated area. Salamat po. Sasagutin po natin yan sa video na to. Shout out po sa inyo kabayan. At sana nag-subscribe na kayo sa ating channel. Huwag nyo na pong palampasin, baka hindi na ito lalabas sa inyong mga suggested videos. Click nyo na agad ang subscribe button. Okay, now, saan ba natin makikita ang mga kiosk? Okay, makikita po natin yan mga kaibigan sa mga mall, sa mga hospital, sa police station, passport office, or sa civil affairs office, at sa mga airport. Okay? Nung nag-activate ako, nagpunta ako sa isang mall dito sa Jizan. Kung gusto niyo po mapanood, i-click niyo lang po ang video diyan sa taas para makita niyo po kung paano ako nag-activate doon sa isang mall dito sa Jizan, ang Al Rashid Mall. Now, meron pong dalawang option kung paano natin malaman ang mga location ng activation machines or ang kiosk. Unang option po ay gumamit tayo ng Google Map. Ang pangalawa ay gagamit po tayo ng browser at pupunta tayo sa website ng Ministry of Interior. So ngayon hindi muna tayo gagamit ng laptop kasi nakikita ko hindi lahat ng mga kababayan natin na mayroong laptop. Pero halos lahat, sa pagkakaalam ko na halos lahat ng mga Pilipino dito sa Saudi Arabia ay meron po tayong smartphone. It's either iPhone yan or Android or iOS. So ngayon, papakita ko sa inyo gamit ang ating cellphone. Okay, kunin nyo na ang inyong mga cellphone at sisimulan na natin ang pag-locate ng mga AppShare machines. Okay, titingnan nyo po dyan sa screen ngayon. Papakita ko sa inyo kung paano mag-locate. So unang papakita ko sa inyo, yung gagamit tayo ng Google Map. Okay, pupunta tayo sa Google Map. At ayan, pindutin po natin. Tapos i-type po natin ang AppShare. AppShare lang yung i-type natin. Ayan. So, ang lalabas dyan mga kaibigan ay yung AppShare na pinakamalapit sa inyo kung nasaan man kayo. So, hindi nyo na kailangang AppShare near me. AppShare lang i-type niyo, lalabas na po ang mga location. Kung makikita nyo dyan yung kulay pula, yan po ang location ng mga AppShare kiosk, activation office. Okay? So, mostly nandito siya sa mga, ayan, makikita nyo civil affairs, okay, sa police station. So, yan pinakamalapit sa inyo. Yan po ang pinakaunang paraan. Okay, kung gusto nyo pinakamalapit, ayan yung blue, civil affairs. Pipindutin ko lang itong pinakamalapit at click ko ang direction. Ayan, meron po dito sa sa lugar na to ang AppShare. So, kailangan kong biyahe ng mga 1 oras at 5 minuto. So, yan po ang unang option. Ang pangalawang option mga kaibigan ay gagamit tayo ng browser. Ayan, ang available sa akin is ang Google Chrome. So, i-type ko po ang AppShare Activation Office. Ayan, lumabas na.
Okay, AbShare Activation Offices. Ayan, yung unang lalabas, yan po ang listahan ng mga offices or activation machines. Okay, click nyo po. So para hindi kayo mahirapan mga kaibigan, ay itong link na to sa website ng moi.gov.sa ay ilalagay ko na lang dun sa description below para mabilis na lang para sa inyo. Click nyo lang at makikita nyo na yung mga location. So pag nabuksan nyo na, makikita nyo dito sa taas, self-service registration and activation machines. Choose city, province. Now kailangan nyo malaman kung anong province o anong city nandun kayo. Halimbawa, nasa Jizan ako. So, ang unang gagawin ko ay pipindutin ko lang dito at pipiliin ko yung Jizan dito sa may ayan, Jizan. Papakita niya dito ang lahat ng listahan ng mga location. Ayan, makikita nyo dito. Medyo hindi maganda ang presentation niya dito sa cellphone. Pero pag naka-laptop kayo, maganda to kasi naka-table siya. Makikita mo dito sa screen na meron siyang available na kiosk doon sa Jizan Passport Al Rashid Mall. Alam ko ang Al Rashid Mall, isa sa pinakamalaking mall yata dito sa Jizan, o siya yung pinakamalaking mall sa Jizan. Okay? Pwede rin kayong pumunta sa Panda Al Rashid Mall, King Fahad. Okay? Diyan ako nag-activate ng aking account. Makikita niyo dun sa pinakaunang video natin. At meron din siyang sa Farasan Island Passport. Okay, maganda dito ay updated siya May 1, 2019. Napakalapit lang kasi na tayo ngayon, July. Baka magtanong kayo, Jeff, paano naman kung nasa Jeddah ako? Wala tayong nakikitang Jeddah diyan sa list. Ayan. So, ang pagkakaalam ko, ang Jeddah ay part po siya ng Makkah province or Makkah region. So, pindutin lang po natin ang Makkah. So makikita nyo dito, ayan, diba ang Jeddah? Nakalagay dyan city, pangalawang column, location, at saka yung pangatlong column ay number. So, ang pangalan ng city ay Jeddah. Ang pangalan po ng location ay Jeddah Passport Rehab Branch. Okay, Jeddah Passport Tahaliya Mall. Jeddah Passport Sayrafi Mall. Jeddah Civil Affairs. Jeddah Civil Affairs Al Safa Women. Oh, yan, makikita nyo dito. Meron din siyang Jeddah, Haifa Mall. Ito yung mga location. Kung alam nyo po ang mga lugar na to mga kaibigan, puntahan nyo lang at magtanong kayo doon. Sana kaibigang Jerome ay nasagot ko ang tanong mo. So mga kaibigan, kung meron kayong mga katanungan ay type nyo lang sa comment section at sikapin po natin na masagot yan sa abot po ng ating makakaya. Kung meron po kayong mga suggestion ay type po ninyo sa comment section para po sa mga future content po natin. Okay, kung nagustuhan niyo po ang video, i-click niyo po ang like button at kung sa tingin niyo ay nakakatulong ang video na to, i-share niyo po ito sa iba para magkaroon din sila ng AbShare. Napakaganda po ang app na to mga kaibigan. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na kayo sa ating channel at i-click nyo lang ang subscribe button at isama nyo na rin po ang bell para ma-update namin kayo sa susunod pa nating mga videos. Okay, maraming salamat po sa panonood at hanggang dito na lang muna. See you po sa susunod na videos. Paalam!